Let us start by listening to Secretary Cusi. Thank you, Mr. President, and good evening. Good evening to all. Mr. President and our chairman of PDP, we are here, one in my capacity as your vice chairman of PDP-Laban, together with our Secretary General, Melvin Matibag, our Vice President for International Affairs, Yes, sir. Rolambino, and our Bulacan Provincial Council Chairman, Donato Marcos, Magandang gabi po. and the other hundreds of PDP leaders and members joining us by Zoom. They wanted to be with us, but due to the limited number allowed to come here, they are just joining us by Zoom, Mr. President. Al, you forgot to introduce the other side. Sorry, and of course, with us here, to the people joining us by Zoom, Senator Bongo, our auditor of PDP, and Senator Tolentino, also a PDP member, and Governor Ben Abardone, and of course, our Visayas Presidential Advisor, who is also a PDP, Mike Dino. As part of our duties, Mr. President, we liaise with local government units and socio-civic organizations to generate strategic initiatives on critical government policies and programs. We went around the provinces, Mr. President, to hear from local government leaders how to enhance and refine the President's development agenda. So as we went around the provinces, Mr. President, we heard and we listened to the messages of support for you and your administration. We have collected and filed these manifestos of support from Luzon, Visayas, and Mindanao by PDP-Laban members and non-members who wanted to express their unity and full support in your steadfast leadership as they recognize the gains you have made in the battle against drugs, terrorism, armed conflict, corruption, and poverty. Moreover, Mr. President, during our visits, we heard a huge clamor from various regions of the country, from the provinces down the barangays, represented by their signatures on these documents. They are all here, Mr. President, some of them. They have all the details, the name and the telephone number for verification, for you to continue your agenda of change, and for the government to continue with its 10-point socio-economic agenda, to continue what has been established for the past 5 years. The people on the ground, Mr. President, wanted a transition of leadership that will guarantee continuity of the economic and infrastructure projects established under the Duterte administration. These petitions and resolutions coming from various local governments from the islands of Luzon, Visayas, and Mindanao, representing PDP-Laban members and members of other political parties, are now presented here to urge and convince you, Mr. President, to run for Vice President and to choose your running mate for President in 2022 national elections. These documents that were submitted to us here are signatures of more than 500 voters in Central Luzon, those that are not bonded, supporting the petition for you to run for Vice President in the 2022 national election. Each page contains the signatures of 40 voters with their individual mobile numbers, Mr. President. The party leaders and members of the National Council in its meeting in Cebu City recognized its immense clamor from their constituents, Mr. President, that these petitions were formalized in one document, National Council Resolution Number 8,
passed and adopted on May 31, 2021. Ito pong PDP-Laban National Council Resolution Number 8 ay isang resolution na kinikilala ang inyong pamumuno laban sa droga, terorismo, korupsyon at kahirapan. At gusto nila na ipagpatuloy ninyo ang mga programang pang-ekonomiya at mga proyektong infrastruktura na naantala ng COVID-19 pandemic. Dahil dito, Mr. President, ang PDP-Laban National Council ay nananawagan sa inyo na pakinggan at tugunan ang kahilingan ng kanilang mga nasasakupan na kayo ay tumakbo bilang Vice Presidente sa darating na halalan sa 2022. At upang makasiguro na mapapatuloy ang inyong mga nasimulan na mga polisiya at programa, lalo't higit sa droga, peace and order at economic and infrastructure projects, kakibat nito kayo ay malayang makakapili ng inyong magiging katuwang bilang kandidato sa pagkapresidente sa susunod na halalan. Ito po lahat ay aming sinusumite sa inyo, mahal na Pangulo, para sa inyong konsiderasyon. Salamat po. Salamat, Secretary Kuse. I am touched by the outpouring of sentiments, at least yung grupo sa PDP, urging me to run for Vice President. I remember that I made a statement a few days ago because of the incessant attacks on my person na kung anong pinagsasabi. Out of the blue, lumabas yung ano ko sa utak na kung ganito lang pala na babawin ninyo ako, ano pa kaya kung yung wala na ako sa presidente, pagka-presidente. So I saw the toxic behavior displayed by some and those who would also are posturing to run for president. I have avoided actually the opportunity to say something about the presidency. Pero yung inaatake ka, tapos with the statement of Pacquiao, that triple, double ang corruption, uminit yung ulo ko. You know, I've been trying really my very best to curb corruption. Hindi ko maalis yan overnight. But I have made a little progress in terminating, dismissing individuals. I cannot abolish offices, but I can dismiss employees for their malfeasance, kung ano-ano yung starting from the DPWH, I went to the customs, then eventually yung pastillas ng ano. And the very thing that really pissed me off was the Filipinos who are being framed up by itong laglag bala sa airport. Hindi lang nakakaawa, sometimes they are not able to board their flights on time because they are being detained for trump-up charges. You know, hindi ko lang ma-trace, but maybe someday it would be good to assign one investigator to dig itong mga to. Kung sino yung mga pulis na naghuli at nag-detain sa mga tao supposedly may bala. You know, that's oppression of the highest order. Huwag mo lang galawin ang maliliit na tao kasi sa sitwasyon, in the situation they are now, mahirap na sa kanila.
there is plenty of sorrow and agony sa mga taong naghihirap. Hindi ako nagadrama. That is my sentiment. I got it from my father, who was governor also. And yun ang ipasa niya sa akin. And that is what Inday has also inherited. Something, no big deal actually. Hindi kami nagyayabang niyan. But yung pagmamalasakit sa kapwa-tao, unfortunately, ito nga si Inday, ito sila Pulong, lumaki na yan na mayor na ako. So, pero kaming pumuntang Mindanao to find a new space for greener pastures, natikman namin yung kahirapan. Kaya do not, pagka ganun ang kasalanan mo, lalo na maliliit, talagang habulin kita. But, not with the small tao, kasi kawawa eh. Kawawa ng sitwasyon nila. Pumupunta na sila sa labas, magtrabaho, and yet they are detained for something that is a fabrication. Diyan talaga ako galit, sa totoo lang. Even sa Davao, alam ng mga tao. Pag may nagsumbong sa akin na mahirap, na inaano mo, pinupuntahan kita talaga, binubugbog ko sa harap yan sa complainant. Basta maliit na tao pumunta sa akin, police, whatever, barangay captain, pagka ginala mo isang mahirap at nakita ko wala namang kasalanan except na you want to assert your superior authority, and at the slightest reason, ang gaan ng kamay mo magbugbog ng tao, talagang pinapatawag kita doon sa ano. Alam ng lahat ng pulis yan, buong Davao. May kwarto just before the washroom. May maliit mo na kwarto na tama-tama, 2 tao lang. Doon ko pinapatay ng bugbog yung mga, yan sabi ko, nagpapahirap sa tao. And good as any other time to say this, there are many cases of itong demolition. Ganito na lang, if you are the owner of the house and you want to develop it into a commercial something, and tanongin kita how much do you intend to pour into the project, and if you said it's about 50 million, then you can add another 50 just to escape the rigors of trouble. And ako na ang bahala. Ako na ang bigyan ninyo ng munting lupa lang na matirahan. At ako na ang makiusap sa tao. I will take care of, convincing them of the righteousness of your claim. Kasi squatter is squatter. Huwag na natin dramahin pa. Pero nakakaawa talaga rin. So, yan ang ng PDP. When we take our oath, it's left. For ang PDP is left-oriented. We are not I'm not a communist. I've never been. Paano ako maging komunista? Piskal ako noon. Tapos vice mayor. But I share the same horizon sa left. Kaya kami nagkaintindihan. That's the reason why wala kaming away sa left na baskin magmurahan kami ni Season. Pababa, wala kaming, there's no dynamics to talk of actually. Nakakapasok kami ng gubat, kapasyal kami. It's because we are friends. Iba yung, kasi hindi naman ako sang-ayon sa kanilang armed struggle, kaya nga ako nagpakipag-away na rin sa kanila ngayon.
maybe I have lost some of them along the way in friendship, but still, by and large, naintindihan nila ako because ako lang ang nakapagsalita ng Tokatis nila. Because I said, pareho kami na land reform. Hanggang ngayon, hindi ko man lang I do not banner it, but you know, I have about 60,000 hectares na ang lupa na ibinigay ko. Kasali na dyan ang lupa ng gobyerno. Sinabi ko sa DAR, kay Castigliones, pag gobyerno yan, you ask, sino may-ari na ahensya, to whom this land belongs. Tapos kung wala ka mang sabihin mo, do you have any plans for the next how many years? Kung wala kang plano, sabi wala, there is no in the works or in the drawing boards, give it to the people. Bakit patagali kugon ang magkikinabang dyan? So lahat ng gobyerno na lupa na suitable for housing, talagang pag nag-occupy yan sila, huwag mo nang just divided equally so that because there, maraming mga Pilipino lang lupa. You cannot squat 1 hectare where the others are crowded into a 1/4 hectare na sila lang. Ikaw, usually itong mga professional na squatters, I do not like them and they cannot do it to me. You cannot claim any portion larger than the others. Kung anong maibigay ng square meters, yun lang rin ang iyo. But you have to enforce it. Mahirap ko sa national, ang attention ko, ang focus ko sa lahat na bagay na. Pero kung maaari, ganon ang message ko. Talagang hati-hati tayo dito. A little piece of land under the sun. At kayo namang mga professional squatters, you're easily to spot. Alam mo bakit? Maganda kayo magsalita. Pag makikinig ako sa inyo, para akong nakikinig ng isang crusader na wala dito, wala doon. Yan siya. They make the loudest noise, and when it comes now to the subdividing the place, they claim for them a portion bigger than the others. Yan ang spirit ng PDP. That's why PDP ako. Because I do not do for big business. Kita naman ninyo, I went after the oligarchs. And if that is one achievement that I can be proud of to myself alone, yan. Binirya ko talaga yung lahat sila. So, they are already known to us. Nasabi ko na yung mga pangalan nila. And sabi ko, at no other time, they won't get anything from me. Rather, I will go after them for their taxes. They have to pay taxes. Now, let me just rumble on to some other matters. Sabi nila na lahat sa panahon ko, pinayagan ko ang sugal. Correct. That is true. I do not deny it. Now, I would like to bring your mind a few years back in time. Di ba nung presidente ako bago, sinabi ko, ayaw ko ng sugal. And I never allowed it. But pagdating ng pandemic, naubos ang pera natin. May reserba natin, nagamit natin lahat to contain the viral virus from rampaging all throughout the country.
At on this side, I would like to tell you there are so many variants now coming out. Pag lahat yan kailangan ng bakuna, patay na. Our scientists must work double the time to mag-isip talaga kayo. If you have to pour your, matutunaw yung utak ninyo, you must come up with something to help the Filipino. We cannot be dependent, ill afford to just sabihin doon sa mga ibang tao na bigyan mo kami, bigyan mo dito. That cannot go on. We must develop, total may pera man tayo. Hindi ko naman minamatay ang mga scientists natin. Maybe for lack of so many things, equipments and all. But I am also praying at the same time that they can come up with a good result of their studies and make some vaccines that are really truly Filipino. Yan ang... Now, itong sugal, bakit ko pinayagan? Wala tayong pera eh. Kaya sinabi ko yung noon na tinanggihan ko na kasino sa Bohol, pinasira ko lahat. Diyan sa Boracay, ganun rin. But ngayon, kasi kailangan natin ng pera, the most sensible thing is really just to encourage those activities, though it may sound not really repulsive, but maybe repugnant to lang, magdusa na muna kayo kasi kailangan ko talaga ang pera para sa bayan. And Dominguez is happy with it. Pogo, pinabalik ko. Sabi ko ang akin lang, just pay the correct taxes. Yan lang ang magsugal kayo, may imbento ako, yes, go ahead. If you can win a lotto franchise, go ahead. If you can have something there na pero not on the barangay level. Kasi walang control. Itong mga casino, may mga security guard na. Pero yung sa lasto, sa baba, yun yung neighborhood, yung lasto ng sweepstake. Sa Davao, minsan may nahuli, pregnant, with another child into, karga-karga nung inapayal na. Sabi ko kay, si Senator Go, Bong, bayaran mo yung piyansa kasi pag hindi, sige iyak yan dito buong araw. So, sabi ko sa polis, hayaan mo na lang yung ganun muna. Times are not really conducive to being immoralist now. They just have to be pragmatic about it. Kung ano lang talaga ang mapagkitaan, kasi hirap tayo. So that is what the PDP stands for. It stands for our country that is really free from intervention. Kaya ako nag-neutral, so I made friends with China, but I never abandoned a relationship with America. Wala naman akong sinabing masakit sa kanila. Pero yung the Filipinos must realize na ang Amerikano nandito not because they want to defend us. Ito yung battleground nila. So nandito sila. Instead of fighting it out in the state of California, they would rather do it here in the Philippines. Kung may battleground man tayo. Historically, kung hindi sila napunta rito at yung World War II nadali tayo, it's just because nandito sila. Ikaw nandito yung ibang countries na wala sila, hindi man ginalaw ng Hapon.
At kasi nandito tayo, so we suffered, well, water under the bridge. But gano'n na nga. We subjugation, and then another, the worst, the subjugation of Spain for 400 years sa ating bayan. We were in our land, our forefathers were really treated as second-class citizens, if not as slaves. Kaya matagal naman yan. At hindi sabihin mo, time can erase those. Ang ano ko lang, siguro yung lolo ko, o tatay ng lolo ko noon, how they must have suffered a foreign subjugation. Kaya neutral tayo. China, I make friends of China. Hindi naman ako talaga, they offered to help. If the aid is coming, good. If not, okay lang rin sa akin. Because we do not make friends in anticipation of what they can give to us. That is that's stupid. We make friends because we just like to be friends. Now, if your friend is kind to you, then be thankful. Gaya na ng pag-umpisa nitong contagion, wala talaga tayong bakuna. The other nations we reach and who had reached the apex of their technology, sila ang unang nakapagbakuna. China was the first also. China now is a great nation and it can compare any learning institution in anywhere in the world. Sabi nga nila, yung Massachusetts Institute of Technology, MIT, sabi ng napunta doon sa China, they can compare in parity. Parity is tabla na. So, tinulungan tayo. The first bakuna natin galing sa kanila. Kung hindi ba naman kaibigan yan. Now, the West Philippine Sea, they are there not because they say that they want to add to their territory. They are there because they say that it's theirs under claim of ownership. We also claim it. But we lost the Scarborough Shoal. Ang Scarborough Shoal was lost because of the past administration. Trillanes made 16 trips to China. The last time after we lost the Scarborough Shoal. Yan ang ano. Siya yung shuttle Britain. Sila yung nag-usap si the late President Aquino, si Quisha, ito si Albert. Si Quisha naman, bombastic and fumigated against me. Bakit ko daw hindi? Ito gago itong ulol na to. Punta ka daw mangisda ka saan? Hindi lang basta mabutit na nga, may delineation na nga. No? They allow the Filipinos. They want itong Quisha, pumunta ka doon, kunin mo yung, akala niya gano'n kadali ng desoying ito. Kaya gusto ko siyang paunahin, bigyan ko siya ng uniforme, pati baril, tignan ko kung saan yung, you know, your neo-Filipinos. You do not even look a Filipino, shut up. So, itong partido natin stands for really the people. What is our program? We will correct. Huwag na tayo magsagi housing. I will not promise, kung ako, if I run as Vice President, which you want me to do so, maybe I will. But huwag na tayo mag-promise ng mga pabahay lahat. Ano.
We just address the present agony and sorrow of the Filipino. Kung if they are ordered to go out of the house of the land, and their houses are destroyed because they are occupying it illegally, then dyan tayo papasok. We promise, wala akong, what should make PDP proud? I said, I will go for free education. Kasi promise ko sa kampanya yan. And I did. Sabi ko, hospital libre na. Andyan yung malasakit. Nego, senator ko. Nandyan na. I promise you peace and order, law. Hindi mo makontrol ang kriminal eh. Klase ang kriminal. Sa gutom, sa hirap, o talagang gusto niya maging kriminal talaga, it's being curtailed. Sabi ko sa droga. Sabi ko corruption. Nakita mo naman ninyo. Kayo kasama ko sa gobyerno. You would know. Alam ninyo na basta isang pagkakamali lang. Lalo na sabi ko na permits. Basta regulatory, yan ang pera. Bantay kayo dyan. The less regulation that we can impose upon the people, the better. Many regulations, many signatures needed, and the opportunity for corruption is there. Itong dito sa Manila, I am just taking my time, but pag hindi ako na dito sa Manila, at least nandito si chairman ng MMDA, siya na ang bahala dyan na itong permit, business permit is a very simple thing. The government buys so many computers, more than they can even handle it in their offices. Others buy it because of may mga cut sila dyan. So, baski na sobra-sobra na. And the computer is fast. But the employees are ever so slow. Why? Ayan, pagka-permit, it can be processed in 2 days. Bakit buwanan? Because doon sa maraming table na dadaanan, each table, upuan niya yan, hanggang magka-almoranas ang mga putang ina. Upo dito, upo doon. It takes time. Then, para madali, yan ang balita ko, thousands para, oh my God. Pareho man tayo, Davao, sino bang hindi napunta ng Davao? Davao is really a beautiful city. It's a big city. It's a sprawling city, actually. Kung sa gabi makita mo, because it's all sodium. Nung mayor ako, sabi ko sodium because the orange light looks very beautiful at night. Landing ka ng gabi, you could see endless. Ganon ang Davao. Maganda sa marami ng mayaman. Because it is a frontier land. Maraming opportunities for business. So, ganon. Sa panahon ko, 2 days, 3 days. Sabi ko, pagdating ng 3 days, dapat ang gawain ng mayor is 3 days after, may black book, then wag mo nang ibigay doon sa nag-apply ng permit. After 3 days, you exceeded the number of days given you, you give the permit to me with an explanation bakit inabot ka ng 3 araw.
If you cannot explain that, Davao City is huge, the biggest city in the Philippines. I can assign you sa boundary ng Davao, Agusan, boundary ng Davao, Bukidnon, boundary ng Davao del Norte, boundary ng Davao del Sur. Merong mga opisina doon. Doon ka. Mas productive ka doon kung maglinis ka ng baril sa mga NPA. Yan ang iyong ganon o. Ang mga pulis dito, minsan, pinadala ko sa hulo. Ewan ko sino pang nabuhay o patay. That's what you get for being so stupid. Sinabi na nga, huwag eh. Droga, sinabi ko, huwag. You know, do not, kung sino mang susunod sa akin, do not allow our country to be destroyed by drugs. Maging narco-politics tayo. Malapit na. They were able to get power because of the money generated sa drugs. Kita mo naman. Pati pulis nila, pinapatay nila. Yung pulis na gusto magtrabaho, binabaril dyan sa Espinosa, shot to policeman sa nagalit siya na doon sa market. Kasi market day. Binaril ang dalawang pulis. Kita yung power ng pera na akala mo madala mo na sa Well, it remains a very debatable question na mag-corrupt mo ba ang tao o hindi. Sabi nila, depende sa pera. Kung hindi ka mag-corrupt ng 1 million, 10 million, babagsak ka talaga. Yung ayaw mo ng 10 million, 20 million. Ganoon sa mga BIR. Kakausap ko nga siya yung BIR natin ngayon kanina bago kayo dumating. Sabi ko, ganoon ang kasama ko sa dormitoryo rin. Anak lang rin ng mahirap. Magkaharap kami ng kwarto. Ganoon yan eh. Depende na may mga tao, hindi ko na lang isali sarili ko, na, you can, at my age 76, bigyan mo man ako ng isang truck na pera, anong gawin ko? I cannot travel anymore. Though I was a pilot when I was young, I could no longer tolerate yung sa taas. Hinahilom, maano na ako. Yung pagkain, limitado. Hindi ka makakain ng gano'n kasi masama sa kidney mo. Hindi ka naman kainom. Nawasa na lang. Kasi ang nawasa, minsan watak-watak pa ang mga yawa. You have to fix that goddamn agency. Totoo. Maski anong pahanap mo ng mga tao, ng tino, may mga gago talaga. Buisit. So yan ang, it stands, we stand against corruption. We stand for the people. Program of government, we focus on the existing. Yang by the end of 5 years, o 6 years, mayroon ang lahat bahay ng Pilipino. Long range yan. Baka kaya na. Who knows? Baka kaya niya. Madali man kaya niya mag-isip. Madali mag-isip eh. Ang tulay, madali mag-construct ng tulay. Imaginin mo lang, ang problema, paano paggawa niyang tanginang tulay na yan. Hindi ganun kadali. So, wag ako, wala tayong promises. Eh kung tatakbo ako vice presidente, hindi ko
kaibigan yung maging presidente, I would be reduced to inutility. Pero somehow, kung nandyan ako, I will find a way to be productive. And just see to it that the Filipinos are not really pushed to the wall. Kung ano lang magawa natin. So, alam naman ninyo yung PDP, nandyan naman lahat. We have the long range and the short solutions. Ako, kasi kung magtakbo ako at maawa ang Panginoong Diyos, manalo pa ako. Kung may boboto pa sa akin, kung lahat lang PDP ang boboto lang, tapos wala na tayo. The time to recruit a new breed. We cannot be too presumptuous about these things, you know. Hindi, So, yan ang message ko, tatanggapin ko yan. I need not really read, yung ko lang, recover letters. Yes, okay. Mr. President, if I may. Yes. First of all, I'd like to acknowledge some of the people, officers and members of PDP who are present via Zoom. We have Senator Ronaldo Bato de la Rosa, Congresswoman Rida Robes, Governor Daquila Carlo Dax Cua, Mayor Edwin Olivares of Parañaque, of course our Secretary Carlo Alexi Nograles, Secretary Noel Felonco of NAPSI, Chairman Benjamin Benhor Abalos of MMDA, Chairman Franklin Quijano of NCSC, Director General Charito Plaza of PESA, Executive Director Penelope Belmonte of NPDC, Undersecretary Martin Bidino of DILG, Undersecretary Jaime Torrefranca Neri of DSWD, Mr. Norman Fulgencio, Deputy Secretary General NCR PDP-Laban, Commissioner Yvette Contacto, PACC, former Legal Affairs of PDP-Laban, Attorney Tobias Xavier, Deputy Commissioner of BI, Attorney Marie Katrina Nicole Contacto, Youth Affairs, PDP-Laban, Mr. Alonso Casaclag of CARP, President PDP-Laban, and Attorney Rogelio Bikbik Garcia. And also, Mr. President, Mr. Ruben Canoy sent me an email expressing his support for you to run for Vice President. As we have mentioned earlier, Mr. President, the resolution for you to run for Vice President is not only of PDP, but it also of all other parties, especially when we met in Cebu. So the calling for you to run for President is because of the desire of the people, not only PDP, for the transition of leadership, so that there will be a transition of leadership that will ensure para po matuloy lang yung programa na sinimulan ninyo sa paglaban sa droga, terorismo, poverty, at katahimikan po dito sa ating bayan. So, yun po ang panawagan ng PDP at sana po, sabi nga namin, sagutin ninyo in a positive way para sa ganon matapos na pa rin yung haka-haka pangamba ng iba pong membro. Mr. President, with your permission, I would like to call on our Vice President for International Affairs, Raul Ambino, to also express the sentiments of the people when we went around to meet them. Thank you, Secretary Cusi. Good evening, Mr. President. Magre-report po ako in my capacity as Presidential Advisor for Northern Luzon at Administrator and CEO ng Cagayan Economic Zone Authority. 2 beses po kayo napunta na po doon sa CESA, Mr. President. At sana po this year makapunta po ulit kayo dahil nagbago na po yung itsura po ng CESA. Magmula po nung huli kayo nagpunta po roon. Malapit ko na pong matapos yung pangalawang port
doon sa CESA. Bago na po yung Port San Vicente, natapos ko na po yun. Investment po ng CESA. Malapit ko na pong matapos yung Port Irene, 400 meters length po yung Port Irene, magiging international seaport na po yun. At magiging international container terminal at logistic hub sa Northern Luzon po yung Port Irene. Malapit ko na rin pong matapos yung 8 warehouses doon sa Port Irene. At malapit ko na rin pong matapos yung CESA Corporate Center and Commercial Center. Lahat po ito, yung pera po na kinita po ng CESA during my time, magmula po nung pinaupo po nyo ako roon for the last 4 years, ininvest ko po roon ang perang kinita po ng CESA sa improvement po ng ecozone. At na-encourage ko po yung mga investors ng CESA, may git pong 3 billion pesos na po yung infrastructure na tinayo rin po ng mga private investors. Kahit na po panahon po ng pandemic, tuloy-tuloy po yung trabaho po roon. So, we will invite you, Mr. President, to come again to CESA and please inaugurate these infrastructure projects, maybe third quarter this year. We'll send you the invitation, sir. Yes, gladly. Yung illegal importation sa mga cars, wala na. In-stop ko po lahat ng importation po ng cars. Ang inaalaw ko lang po importation po ron, mga merchandise related po sa construction, build, semento, bakal, yero, construction materials po para makatulong po sa buong Northern Luzon. And in my capacity as Presidential Advisor for Northern Luzon po, umiikot po kami, kausap ang mga LGUs at saka mga line agencies of government. Ang focus po namin, Mr. President, ay yun pong economic development and social services. Gusto po namin makapagtayo ng additional ecozones doon po sa Northern Luzon. Doon po sa probinsya ng Pangasinan, meron pong pending na ecozone po sa munisipyo po ng Binalonan. Tapos na po lahat ang papeles, nandito na po sa Office of the President for your signature, yung proclamation. Meron pa pong mga proposals na maliliit na ecozone sa Ilocos Sur, La Union, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, and other provinces po sa Northern Luzon. Pagdating naman po sa politika po, Mr. President, katulad sinabi ni Secretary Cusi, yung pag-ikot po namin, napunta po kami sa probinsya ng Pangasinan, nakasama rin po ako sa Mindoro and other provinces in the Visayas. Hindi lamang po PDP-Laban po yung nananawagan na please consider to run for Vice President in 2022 and to choose kung sino po yung gusto po ninyong running mate to be our candidate for President. Doon po sa Pangasinan, nagkakaisa po yung mga leaders po doon ng mga different political parties in calling for you to run for Vice President in 2022 po. Hindi po rin namin mapipigilan yung mga enthusiastic leaders po sa Pangasinan at marami po silang mga inilabas pong mga tarpaulins o kaya yung mga election propaganda na nananawagan po na tumakbo po kayong Vice President sa 2022 po. At sabihin ko na rin po na kung tatakbo po kayong Vice President, unanimous po yung mga leaders po sa Pangasinan na sana po ang piliin po ninyong kandidato for President ay si Senator Bongo po. Yun po ang pinaparating po nila, Mr. President. Maraming salamat po. Thank you. So, let's... Mr. President, I would just want to acknowledge the presence of Speaker Velasco via Zoom. He's now in attendance. And also, I failed to acknowledge my companion Astra Naik, Pumientel Naik, Membership Committee Chairman. I'm really sorry. I didn't see you. So, and with your permission, Mr. Chairman, Governor Ibardone would like to say something. No, I just want to look at the lady first. Kinakausap ka. Kasi kinakausap ka. Governor Ibardone, sir, might want to say something. Yes. Go ahead, Governor. Magandang gabi po, mahal na Pangulo. At yung mga kasama natin sa partido. Kami po sa mga lokal, nandito po si Governor Sacortan and then si Gov. Dax Kua. Ramdam na ramdam po namin yung pagbaba ng development sa mga lokal. You can, under your... Ben, you can remove your mask. Quite safe here. Contaminate nila ito bago na
tayo pumasok. Anyway, to doses na rin po tayo, Ginoong Pangulo. As I was saying po, kami mga lokal po, ramdam na ramdam po namin yung pagbaba ng development under your administration. Ang isang concern po namin, ang malaking issue, in particular sa probinsya po sa lalawigan po ng Eastern Samar at Region 8 for that matter, Mr. President, yung issue ng peace and order, insurgency. For more than 50 years, I think everybody knows that Region 8 has been the hotbed of insurgency. At mukhang hanggang ngayon pa rin po. Mayroon pong 11 guerrilla fronts ang CPP, NPA doon sa Region 8. 4 na po ang total dismantled po dyan. 3 po ang neutralized na po. In fact, yung 2 po sa 2 sa 3 ay totally dismantled na rin po. Pending validation sa Central Command po. So may matitira pa hong 4 na guerrilla fronts sa buong Region 8. Ang pangamba po namin, pag hindi po nasuportahan ng todo-todo ang kampanya laban sa insurgency ng susunod administration, baka magbunyi po sila. Babalik po yung mga yan, magre-regroup po yan. Ngayon po, napakaganda ng Whole of Nation approach, yung NTF-LCAC, dahil hindi po bala ang nilalaban natin. Serbisyo po, social services, lahat ng government agencies, national government agencies, local officials, agencies, services, nandun po sa mga conflict areas. Hindi po bala, hindi po bomba, hindi po militar. Yan po ang kagandahan ngayon. Kaya po, marami na ho talagang na-free up ng mga barangays. Now, ang fear po namin, baka hindi po yan masustain. Pag walang focus at walang zeal of support ang susunod na administrasyon. That's very important because, as we all know, peace and order is a prerequisite for development. Kaya nga po, lahat ng malalakas ng insurgency areas poverty-stricken po yung lugar. Talagang bagsak, no? So, yun po ang isa pong concern namin. Second po, totoo po yan. Napakaganda po yung na-implementa po yung universal free education at saka universal healthcare system. Libre na po lahat sa hospital. Libre na sa mga paaralan. Kaya yung local governments naman po na pondo namin, na dapat nag-sponsor kami ng mga scholars, na free up po yun. Saan na po namin ginagamit yan? Allowance ng mga estudyante, pamasahe, pang-xerox po nila, research paper, term papers, etc. So napakaganda po ng salubungan ng inyong national policy at programa dito naman sa lokal. In the same manner din po sa health. Dahil pagpunta po nila ng ospital, halimbawa po mayroon silang bayaran na sobra sa PhilHealth. Kung halimbawa po ang covered ng PhilHealth ay bayaran po nila 30,000. Ang covered lang po ng PhilHealth is 15,000. Nandyan po yung malasakit. Kaya pag uwi po nila, wala na po silang babayaran. Kami naman po, dahil hindi na po kami nagpapaluwal, galing sa bulsa ng pambayad sa mga hindi nakakalabas sa ospital, ang pera po namin ginagamit, yung iba, yung bantay mismo ng mga pasyente, Ginoong Pangulo, libre yung pagkain. Dapat ang libre lang po yan, yung pasyente, hindi ho ba? Libre na yung pagkain. Pati yung pagmasahin nila pag-uwi sa kanilang mga tahanan, itong mga pasyente, libre po. Kasi nga ho, na-free up kami ng ng resources. How much more next year, kasi i-implement na po at hindi pa kayo nag-atubili, ipapatupad yung Supreme Court ruling on Mandana's case. Almost 1 trillion po yan na babagsak hanggang sa barangay
mula sa barangay hanggang sa province. Mag-i-increase po ang mga IRA namin by about 40%. Halimbawa po sa Eastern Samar, ang IRA po namin is 1.2 mag-i-increase po ng 2 billion yung ano namin, yung IRA namin from 1.2. So ang laki po niyang ano po na yan na tulong sa amin, no? So ito po tama po yan, Ginoong Pangulo, ang ating partido, mayroong mga vision, pero ito po reality po sa ground. Reality po ito, I'm speaking based on reality. At ito po ay, palagi ko sasang-ayunan ako ni Governor Sacortan, si Dax Coa, nandyan si Mayor Edwin Olivares at saka si Chairman Abalos. So, hindi na po kami masyadong concerned, Ginoong Pangulo, yung West Philippine Sea. Yes, it's important because it is about sovereignty. But what is more important to our people, yung laman ng tiyan po at yung kinabukasan nila, yung health nila, yung pag-aaral po nila, yun po ang mahalaga. Ngayon po, because ang focus na po natin, because of the build, alam niyo po, yung mga kalsada po natin hanggang sa interior barangays na po eh. Kasi tapos na po yung mga highways eh. Yung buong Samar Island po, matatapos na po yung circumferential road. So ang mga kalsada po, papuntang barangay na po. Mayroon po ako isang town na dati, by boat po, 6 to 8 hours para makarating kasi isang town. Nasa gitna po yan between Northern Samar, Western Samar, and Eastern Samar. 6 hours to 8 hours, Ginoong Pangulo. Ngayon po, ongoing yung concreting hanggang dun sa bayan na yun. So how much time do you need now? If completed, it would cut travel by how much? Ay mga 30 minutes na lang po yun. Less than an hour. Kasi bailan ho eh. Alam niyo po kasi dati, nasa taas po ng bundok po yan, Ginoong Pangulo, yung town na Maslog. Ang current, syempre, pababa po. So if you're going there, hirap na hirap po yung bangka. So, titingnan nyo na lang ho yung cost ng transportation cost ng mga copra, agricultural products, mga ganun po. No? And this is not an isolated case, Ginoong Pangulo. Marami po yan. It's all over the country. Na ganyan po, na hanggang dun na sa kasuluk-sulukan yung mga kalsada po natin. Now, ang tanong po yan, masosustain po ba yan after 2022? That's the biggest question. Kaya po kami, tama po yan. Sa Region 8, ako po ay PDP. Ang governor ng Northern Samar, si Edwin Ong, ay NUP. Ang governor ng Western Samar ay NP. Ang governor ng Leyte is PDP. Ang governor ng Southern Leyte is PDP. Ang governor ng Biliran is NP. Multi-party po kami. Pero nagkakaisa po kami to support you. It's not only PDP. Sa Eastern Samar po, lahat po, kami pumira from congressman, governor, vice governor, all the board members, including the 2 ex-officio members, Liga ng Barangay President, PCL President, and all the mayors, plus 1 city mayor, signed the petition in support sa clamor po na tumakbo po kayo. So, Ginoong Pangulo, sa hanay po ng mga lokal, hindi po namin malaman kung sino ang magpapatuloy po talaga niyan kung hindi kayo tatakbo. That's the biggest question sa amin po, Ginoong Pangulo. Yung malasakit po na author na sinabatas po ni Senator Bongo, ay kung ang susunod na Pangulo ay hindi pondohan po yan. So back to square one po na naman. Pupunta si pasyente kay mayor, kay congressman, kay governor dahil hindi makalabas yung pasyente nila sa ospital. Malaking problema po yan, Ginoong Pangulo. So,
maybe you should really seriously consider the clamor, Mr. President. To the proposition that I ran for Vice President, medyo I'm sold to the idea. So, meaning to say, I am seriously thinking of running for Vice President. But let me dwell into the reality of things. Sabi mo nga, if I run for Vice President, tapos ang presidenteng na elect, hindi ko kaibigan, the situation would arise na sabi ko, I would remain an inutil thing there. Kasi pag wala kang sa presidente, suporta, wala ka talaga. Ito ang dilemma ko. The president that will win must be a friend of mine to whom I can work with. Otherwise, yung situation na tinatakutan mo would arise, especially if this guy, whoever, sino, would play politics again. Dito nakita mo naman na despite I lost dito sa mga lugar na of course I cannot mention, sinabi ko talaga kay Ben Juk noon. Sinabi ko, sir, hatiin mo lahat. All. Kaya Samar got his share. Though I lost in Samar. Sabi ko nga, wala ako sa politika na kasi panalo na ako. I hope that the next president would adopt the same mindset kasi lahat Pilipino umaasa sa kanya. So, kailangan kaibiganin ko yung presidente. Kaya ako, minsan hindi ako I do not talk about the other. Ito lang si Pacquiao because out of the blue, he just blurted out na corrupt ang so gano'n. So I am forced to. By the way, meron akong, I remember, he has a tax evasion case. And he is been assessed to pay 2.2 billion ang utang niya na hindi niya binayaran ang gobyerno. Of all these fights, lahat na yan considered since the beginning. Maraming awa yan. Ang bilyong kinita niya. But isang fight niya, 2.2 billion, kukunin ng BIR yan. Amerika, walang problema. Talagang bayad ka, hindi, kulong ka. So dito, I remember that I'll try to find out. May ano yan siya, may utang siya 2.2 billion. Not because gusto ko siyang habulin, ayaw ko. But sabi kasi niya, corrupt. Kung corrupt kami, ikaw, when you cheat government, you are a corrupt official. Lalo na. So I remember na meron may kaso siya. It's still, I think with the courts. I do not know, but I'll check it. Yan ang natin. So, ito hinges on the relation between the office of the Vice President and the office of the President. Now, we would be lucky, and I'm sure that we will be supporting a winning candidate na hindi ako naghingi ng pera. I'm not asking for any allotment dyan na bilang. Wala ako dyan. Magturo lang ako ng project, then itong project na ito, suportahan mo. Itong project. I do not want to handle money. Just like now, there is no transaction sa gobyerno na hinahawakan ko. Ikaw, alam mo man yan. Wala akong hinahawakang yung papel na may pera sa gobyerno. So, kung manalo ang
ating presidente, medyo may gana tayo. Siguro, kung manalo rin ako, kung matalo ako, wala na. Retire tayong lahat. But just remind the people of Samar, Governor, I never took it against anybody na natalo ako. Wala ako. Pagkatapos ng election, wala na ako, tahimik na talaga. Kasi tapos na eh. Hinalal ka na ng tao. So, ang gusto ko, yung masustain lang yung projects, yung doable within my term. All of my projects, sinabi ko, do it, complete it during my term. Baski ako nung mayor ako, nung umalis ako last date, tapos lahat ang project. Talagang it was, they made the projection to be sure that this project would end before I step out of the mayorship. Yun lang ang, ito ngayon, sa Samar, we have to continue. Alam mo, totoo talaga, may pera. Pag hindi lang sayangan, ang problema kasi yung mga ibang binigyan mo, mga projects, tapos mapupunta sa corruption. Yan ang mahirap. Gaya ng mga yung sa espalto, isang layer lang, parang lipstick ng babae, ilang daanan, ilang halikan lang, wala na. Pudpud na agad yung kulay. Ganon, yung daanan ng wala, parang lipstick nga. Tawag ko dyan. So, ang atin is, we can only hope that if ever I'm into this derby, na ang presidente, magkampanya tayo sa presidente talaga. Matulungan natin. Yes. If I may add, Ginoong Pangulo, alam po natin lahat na nasa pandemya po tayo. Yan po ang pinakamalaking problema ng sambayanan. Lahat po tayo takot na magka-COVID at kasakit at baka madisgrasya, hindi ho ba? Ngayon po, napakaganda po ng rollout ng vaccine. Halos nag-aagawan na po magpabakuna, unlike before. Pero yung susunod pong magiging problema natin, paano po natin mapapabangon yung ekonomiya? Kasi po, prior sa pandemic, ang ganda na ng takbuho natin eh. Ang ganda na ng takbuho natin eh. Ay, itong pandemic naman, hindi lang naman tayo, it's a worldwide problem. Tinamaan ho tayo. Now, isa pa rin pong isang problema dyan. Kasi itong vaccination, magtutuloy-tuloy po yan eh. After your term. At saka yung pagbangon ng ekonomiya. Tapos na po yung term ninyo, kailangan bumangon po yan. Now, ang tanong po, yung mga tamang polisiya na inilatag po ninyo ng inyong economic team led by Secretary Dominguez, kaya po masusustain po kaya ng susunod na administrasyon. Yan po ang isang agam-agam ng mga mamamayan. Paano kami babangon? Kami nawalan ng trabaho, nagsara ng negosyo. Anong kinabukasan sa amin? Kung hindi rin ho yan matutukan. Alam mo, napakaganda ng economic team po ninyo eh. The best way is really, the fastest way to do it is for the PDP to look for a viable candidate for the presidency. Now, dito sa, in our narratives now, it would seem na makuha lang natin yung continuity or at least the money of the people protektado is that we have a president who would not go into corrupt ways. So, parang sinasabi mo na rin na kailangan natin ng
by the way you talk, you seem to know kung ang presidente vindictivo o walang alam, magpa-practice pa with the present crop of candidates now, baka ang alternative niyan siguro, gusto mo si Bongo ang tinutukoy mo. Bongo is ready anytime to basta he being humble, bro. Sige, Bong, magsalita ka. Huwag ka mahiya. Maraming salamat sa lahat ng mga kasamahan ko sa PDP sa inyong tiwala. And of course, Mr. President, sa lahat ng mga opisyales, sa lahat po ng nandiyan dyan sa Zoom. Alam niyo po, gaya ng Pangulo, ako'y pagod na rin po sa ginagawa natin ngayon. At nakakawala ng pagod yung suportang pinapakita ng tao tuwing bumababa ka sa publiko. Ako kasi bumababa talaga ako, tinitingnan, pumupunta ako sa ospital, nakikita ko yung sitwasyon sa mga kababayan nating talaga ngayon. Ako po'y nakikiusap sa inyo na unahin muna natin yung malampasan itong pandemyang ito. Darating rin po yung buhay natin. Ako lang po, wala akong ambisyon bilang isang Pangulo. Dahil alam ko po mismo yung problema ng isang Pangulo. Kita ko mismo si Pangulong Duterte nagtatrabaho ng 24 oras sa isang araw. Napakahirap po ng trabaho ng isang Pangulo. Thankless job. Gagawin mo yung tama, isang katutak na batikos ang abutin mo. Nagkamali ka naman, babatikusin ka rin. Pero nagbibigay lakas lang sa amin ni Pangulong Duterte, yung mga kababayan nating, yung mga hopeless at helpless po na walang matakbuhan. Yun lang po parating pinapaalala ni Pangulong Duterte. Unahin mo ang iyong kapwa Pilipino, hindi ka magkakamali. Ako naman po, consider me last. I am not interested to run for the presidency. Dahil alam ko mahirap talaga yung trabaho. Salamat. Kumbaga, yung tira na lang po yung akin. Kung wala na talaga kayong ibang mahanap. Kung maaari, wag lang po siguro ako dahil hirap na rin po kami. Anyway, I leave my faith to God. I leave my faith to the Dutertes. Sila po ang malaking utang na loob ko po sa kanila. At sa Pilipino, yung sa Pilipino, sila po ang nagbigay sa akin ng pagkakataon na makapagserbisyo sa inyo bilang senador. So, unahin ko muna yung pagsiserbisyo ngayon. Unahin muna natin itong pandemyang ito. Muli, maraming salamat sa inyo. Baka hindi ko kaya sa pagkatao ko. Alam mo, ganito lang ako. At ayaw ko naman sanang the usual refrain. Parang gano'n. Alam nila yon, Mr. President. Talagang hirap yung panahon. Kung nakikita ko kasi araw-araw yung problema ng isang Pangulo. Talagang napakahirap po. Kawawa lang talaga yung Pilipino. Ako, that's the reason why I do not want my daughter to run. Frankly, really, the truth is, I do not want her to suffer. And being humiliated, embarrassed before the public, like the likes of Trillanes, pati ito si Dilima man na may kasalanan talaga. Tapos ang lakas ng loob, magmura kung sino gusto niya. These are the things that one has to endure. Kaya sabi ko, maawa ako sa anak ko, babae. Kaya sabi ko, hindi ko sabihin na, it's not because sabi ko, hindi ito para sa babae. I am not talking about the capacity, nor the talent of a woman to be president, to think of the problems. But, sinabi ko, the things that go with politics dito sa Pilipinas,
Talagang bastusin ka. Tita mo ka, Trillanes, nakaw na naman ang sinasabi. Yun yung noong eleksyon. Inuulit naman ang gago ngayon. Alam mo si Trillanes, I think he has may illusions of grandeur na I am now alam mo, natawa pa ako. Sabi niya, well, I used to be the alternate, but with Robredo running as governor, I am now the principal. Ito, out of context talaga. I am now the principal candidate. Wala namang ibang every candidate is always a principal. Bubo talaga ang yawa. Pakialaman mo. And to think na siya mismo, yung tatay niya, pati ang anak niya, may iniwang istorya diyan sa PMA. Alam mo yan, si Trillanes was a favored candidate. Alam ng cadet corps ng PMA yan. Yung mesa-mesa, weekend yan, the whole day, talagang patayin ka sa stamina mo. Biso anak siya ng isang opisyal doon sa controller ata ng PMA. Doon siya kumakain ng hamburger sa opisina ng tatay niya. Alam ng mga mista niya yan, alam ng mga taga-PMA, lahat. Tapos, this guy has the goal, o patapang-tapangan. Kung yan ang presidente, sasabog itong Pilipinas. It will not explode, it will implode dito sa loob palabas. Ngayon mga sabi ko na ayaw ko I do not want to my daughter to go the same trail sa politics. Kaya naintindihan ko si Bong. Pero si Bong kaya niyang tanggapin yung insulto kasi marunong mo rin siya mag-insulto. So, sabi si Trillanes ng barilan, lalaban man ito ng barilan. Sabihan ng suntukan, lalaban na ito ng suntukan. Si Trillanes ang umi-iskerda. Meaning to say, this guy is really a coward. Kasi lang siya noon pa sa Makati, pasikat-sikat. Kasi alam niya, hindi siya barilin ng mga tao, mga pulis doon. Kasi yung mga commander nila, puro mga mista, mga taga-kabalyer, ariglo lang. Kaya itong ulol na ito, yun ang isa niya, every time ginagamit na yung PMA pantakot. As if naman gagalaw yung sundalo against the Republic. Yan ang ko. Yan sabi talaga. Ang nagsabi niya, di ba, nagsulat niya ng classmate, mista niya mismo. This guy was really a favored, Hindi ito dumaan. Kaya, nung na-Navy yan, hindi makatiis ng itong disine sa dagat. Kaya binigyan lang lansa yan. Nakaparking niya yung lansa niyan sa Navy dyan sa Boulevard noon. Yun lang ang barko niya, lansa. Yung totoo, tanungin mo yung Navy. Yun ang binigay sa kanya. Mabuti pa itong nakaputi ko na minsan si China, Annapolis graduate yan. Alam mo, mag-cruise kami, siya ang kapitan. Mas mabuti pa yun, mapapalangoy pa niya yung Pangulo na itong Trillanes na ito, ang binigay, lansa. Mr. President? Yes. Governor Sakurtang would like to say something. Yes. Governor? Yes, go ahead, please. Thank you, sir. Magandang gabi sa lahat.
nung malaman ko na pag-uusapan natin dito ay political, masaya ako. Kasi lagi tayo nagkikita-kita tungkol sa BARM. At kung umuwi ako, lagi ako malungkot. Kasi nagdadalawang isip ako kung anong mangyayari. Pero ngayon, narinig ko, tingin ko masaya itong pag-uwi ko. Masayang masaya. Maski umuwi na ako ngayon. Sa totoo lang, sir, natatandaan ninyo, nung magsalita kayo ron, yung talk to the troops, nagsalita kayo roon, kasi naisip namin, itong ginawa ninyo sa amin, lalong-lalo na sa Sulu, wala pa nakagawa. Nung hiningi ko sa inyo, na dahil magawa kayo ng isang division doon, ang hiningi ko sa inyo nung dumating kayo sa Sulu, na kung pwede mag-enlist ang mga taga-Sulu. Sila na ang maging sundalo. So, pinayagan ninyo kami, sir. Ngayon, nagagawan ang lahat ng tao roon sa ang kabataan doon, na magsundalo. In fact, nangangailangan pa ng mga special quota para ma-accommodate yung mga iba. Mayroong mga hindi makapasa, doon sila sa special quota. So, masayang-masaya ang natin, malaking tulong sa mga kababayan natin sa Sulu. At ngayon, gaya na nasabi ni Governor Bardone, ang mga yung strategy natin, ibang-iba ang ating mga kasundaluhan. Kasi ngayon, tumulong na sa kanilang komunidad. So sabi ko, wala tayong katalo-talo pag komunidad ang tumulong. So sa ngayon, halos wala nang Abu Sayyaf. Wala na. Actually, parang wala na. Wala nang kidnap victim kahit isa sa Sulu. Kaya magaling itong mga general natin doon, sina General Binloan, General Gonzales, magagaling. So, sir, ang sabi ko sa inyo, kailangan hindi ito mapabayaan. Kailangan tuloy-tuloy ito. So, paano ito matuloy? Hiningi ko sa inyo kung pwede tumakbo kayo Vice Presidente. So, sabi ninyo na pag-isipan pa ninyo. At sabi ko sana na kung wala kang ibang patakbuhin, sabi ko sana si Senator Bongo ang patakbuhin natin presidente. Kasi, tingnan mo sir, kung sabi ninyo, tsaka tayo mag-practice, kung dyan na, maubos ang panahon mag-practice. Pero itong si Senator Bongo, na sabi ko last meeting natin, Senator Bongo, kung gising pa kayo, hindi siya pwede matulog. Nakikita namin. At kung gising na kayo, hindi siya pwede natutulog pa. So, ganun, from day one of the Duterte presidency, he has always been there. And very, very, very much present in all activities of government. In fact, makita namin, minsan nasa Luzon, minsan nasa Mindanao, minsan kung saan-saan. Sir, sa suporta sa ginawa ninyo sa amin, hindi kami naging kay Senator Bongo. Pinaayos yung tubig namin. Padala ng 200 milyon na pag-ayos ng tubig namin. Hindi kami humingi. Tagpadala pagpagawa ng 200 milyon sa Sulu. So, ngayon, sa totoo lang, sir, wala pa kami nakausap. Kami, mga politiko, local government, na nagsasabi na kailangan talaga nila kayo tumakbo ng Vice Presidente. At paborito nila ito si Senator Bongo rin, sir. At you cannot separate Senator Bongo from President Duterte. Kung ano si President Duterte, yun si Senator Bongo. So,
Doon sa Sulu, sir, nasabi ko sa inyo, noon hindi pa tayo, sir, magkakilala. Pero 80% ang boto sa inyo. Ang 20% pinagatiat ng 3-4 na kandidato. Yun lang pinagatiatian nila. So lalo pa ngayon, sir, noon may kalaban pa kami. Ngayon nagkaisa na kami. 3 congressman, lahat ng mayors, governor, vice governor, at saka lahat ng barangay kapitan. Walang kahit isa magano. Pati MNLF nagkaisa. Gusto nila kayo. Kasi ngayon, itong pandemic sinasabi nila na hindi maganda. Tingin ko para sa amin, maganda, sir. Kasi ang tao namin, natuto sila madisiplina. Marunong na sila mag-alcohol, maghugas. Noon, pinagbabawal mag-alcohol, tutuyo daw ang kamay natin. At natuto na sila mag-distancing, natuto sila magpila, at natuto sila maghanap buhay na online. Marami nang magluluto. So tingin ko, sabi nila, new normal. Sabi ko, this is the correct normal. Disiplinado ang tao. So, tingin ko, sir, kailangan talaga na ganun ang ano namin. Kaya pumunta talaga ako rito na para masabi ko talaga na ang ano namin. Before I came, kausap ko pa, kahit si Mujib, usap kami. Yun din ang sinasabi nila. Kasi sir, hindi sa pagmamalaki namin, sa sakit sa Basilan, maraming mayor sa atin na kaibigan ko sila. In fact, gusto nila magkipag-meeting sa akin, sabi ko, pagbalik ko na. Ganon din sir sa Zamboanga kasi yung anak ko sa Kusog-Tausog, nagkakampanya kung saan-saan na lahat. At malungkot talaga kami. Pag hindi kayo kung wala na kayong ibang hanap, pag hindi kayo, hindi na kami siguro bubutos ang presidente at saka vice-presidente. Yun ang namin, sir. At bago ako pumunta rito, maraming sinasabi yung mga kwansin, bakit ganito, bakit ganyan ang tono na ito Sabi ko, wag na kayo makinig dyan. Ito ang mga presidente natin at vice natin. So yun lang, sir. Papasalamat lang ako sa inyo. Papasalamat ako sa mga kasama natin dito na nagkakaisa ang lahat para sa ninyo na sana kayo ay may continuity. Kailangan mag-continue ito. So pag iba na naman, mahihirapan kami. Kasi yung tao nandiyan, tanggalin na naman, iba na naman ang policy, iba na naman ang gagawin. So wala, balik-balik lang ang problema, balik-balik. So ito, maganda na ang takbo natin, sir. Na bago, sir, ang yung mga nangyari doon sa Hulo, yung nahulog yung eroplano, alam ko nandun kayo sa Zamboanga kahapon, para tignan yung mga kasundaluhan natin na sana magawan kami ng another runway, sir. Airport ang hinihingi namin. In fact, kakausap ko si General Gonzales na siyang 12 hours nakuha niya retrieve niya lahat ang mga bangkay. Tsaka yung mga wounded, bilis. Kung hindi, maraming mamamatay pa ron. Kung hindi, mabilis ang pagkuha niya ng mga wounded. So, sir, ang hingi namin, kasi ang runway namin is 1,830 meters lamang yan. At ang kwan niya yan, pataas. Kaya mali talaga ang ng kwan kung nag-take off siya ulit. Kasi I remember in 1997, that was February 14, Valentine's Day, sir. Nandoon si Bishop Nepomuceno. Nag-take off siya ng ganon direksyon. Bumaliktad ang eroplano. Doon din bumagsak. So, dapat one way lang ang kwan. Na mahirap na yung pabayin natin kasi puro bato, na malalaking bato. Kaya kailangan talaga namin, sir, na magkaroon kami ng isang runway. Kaysa sabi ko, marami naman binibigay dyan sa BARM. Bakit hindi kami kung mabigyan din ng mga 1-2 bilyon paggawa, yung magandang runway. Yun lang, sir, ang hinihingi namin. So, sir, maraming salamat na masaya na ako. Maski mag-uwi na ako
ngayong gabi, okay na sa akin. Very happy. And I'm sure when I go back, I'll talk to our allies, the mayors, 19 mayors, 410 barangay officials, barangay kapitan, and kausap ko rin yung mga si Mujib, nag-uusap-usap kami lahat. So yun sir, ang masaya na sila, sasabihan ko sila na ito na ang mangyayari. So maraming salamat sir. Thank you very much everybody. Sakor, thank you for the kind words. Damang-dama namin yung gusto ninyo noon pa. So, nandito na tayo, nag-usap na tayo. We're almost about 2/3 of the, kung baga runway pa ito, 2/3 ang usapan, 1/3 na lang ang kailangan pag-aplansin ito. I would like to thank my brother Tausug who helped retrieve the wounded soldiers. Assalamualaikum at sukran from our hearts. Malaking tulong yon. Nakita ko yung mga Tausug na talagang tumulong, and mindful of the danger. They went there straight to help retrieve the bodies. Sana may Allah bless you with let's try to talk to the panel yung sa virtual. Yes, Mr. President. Si, Speaker Velasco would like to say something. Speaker Velasco, can you hear us? Yes, thank you, Secretary Cusi. Isang magandang gabi po, Boss Mayor, minamahal na Pangulo, sa mga kasama po natin sa PDP. Good evening po. Sensya na po, Pangulo, medyo na late po yung pagkapasok ko sa Zoom. But I'm here. I was able to hear yung mga sinasabi po nila Governor Ivardone, nila Governor Sakurtan. And sa tingin ko lang po, Pangulo, ang mga kasama po natin rito, hindi lang po nagsasabi, siguro at the bottom of their, sa nilalaman ng puso po nila, kung pwede po i-extend lang talaga yung termino nyo po, Pangulo, mas maganda pong i-extend. But I guess that's really not possible right now. So malapit-lapit na po ang 2022 election. I guess I can speak for everyone na basta mag-instruct lang po kayo, Pangulo, susunod po gagalaw kami. Because at the end of the day po, Mr. President, yung continuity talaga ang hinahanap po natin. All the achievements that have been done, yung mga na commit po ng inyong administrasyon within the 5 years pa lang po, talagang sobra-sobra na po. But sa Kongreso nga po, Mr. President, I hope you would be able to see it. We've started a peace zone na event. Ito po yung mga district congressman po, bawat isa po sa kanila. They've produced a 1.5-minute video highlighting all the projects and programs na nangyari at mga pagbabago po sa kani-kanila mga distrito. At ito po ay ang handog po ng 18th Congress po. So pasasalamat po namin sa lahat po na nagawa niyo po, Mayor. So hopefully makita niyo po ito during pagpasok niyo po sa zona. Yung mga sinasabi po ni Governor Ivardone, yung mga libreng tuition, libreng paggamot, nakapasok din po yan dyan. All the legislative achievements na kamit po natin, Mayor, hina-highlight po natin lahat yan. So, ang sabi nga natin, ang 6 years po as being president ay talaga pong kulang. We've already achieved a lot, but alam naman po natin, napakarami pa pong kailangan gawin. So yung continuity nga po, Mayor, that's what we're looking for. So ang sa akin po, Mayor, as to the 2022 elections, October is already coming up. Ang sa akin po, Mayor, I think we should already, kayo po,
kayo po mag-direct na po sa amin para as early as now, we can already move and we can already try to rally the troops para po yung continuity ma-achieve ulit po natin for 2022 and carry it on yung mga achievements at yung mga hindi po natin matapos to the next administration. Sa akin po, Mayor, we've done so much but we still need to do a lot of things. And alam namin na under your leadership, doon po makakamit natin. Yung mga nagbabatikos po sa administration, talaga pong maraming nagbabatikos po, Mayor, but at the end of the day, no one's perfect. So yung pagbatikos po yan, baliwala po yan. But if we look at all the achievements that we've already accomplished, yun po ang talagang tumatama po sa mga mamamayan, sa mga kababayan po natin. So sa akin po, Mayor, I'm just waiting for instructions. I guess everyone here is also waiting for instructions. Ready na po tayo, Mayor. Isang salita niyo lang po. We will all follow para naman po ma-achieve po natin yung continuity again. Yun lang po. Maraming salamat po, Mayor, sa mga kasama po natin. Isang magandang gabi po. Thank you po. Maraming salamat sa iyo, Lord. We can call on Congresswoman Robes. Hi, Secretary. Hi, Mayor. How are you po? Hi, Ma'am. And good evening. I'm really sorry for not coming in tonight, but alam niyo po, Mayor, I've been telling everybody po na yung continuity po talaga is really you. And you and Senator Bongo is really the answer for continuity. All of the things that you've done to our country, sa lahat po sa amin, mahirap pong balikan yun eh. So dapat po sundan na lang po natin siguro ng dire-diretso. And tama rin po si Speaker, lahat po kami nag-iintay ng inyong direktiba kasi everybody in Congress, I have a block in Congress also and the Speaker knows that, na kung ano po sasabihin ninyo, doon kami talaga, walang halong biro, hindi po ito pambobola kasi ever since po I've known you, a person with a heart and a true person po talaga to be with and to love with, no? Sa lahat po kami dito na nagsisilbi. Palagay ko po, it's really worth dying for to say that you are the answer for the continuity with Senator Bongo. Sorry, Sen Bongo, I really have to say this. Sorry talaga. Thank you po, Boss Mayor. Thank you. Salamat po for the kind words. Sino pa po ang gustong... Mr. President, si Senator Bato would like to say something also. Senator Bato? Ronald, If he is not yet ready, Mr. President, with your permission, Mr. Quijano, Franklin Quijano would like to say something also. Sir, thank you. Thank you for the opportunity na makapagsalita. Mr. President, mayong hapon, I'm here in Davao. Pasensya na, hindi ko nakasali dyan physically. But masasabi ko lang, sir, ngayon is that I'm not talking as a senator. I'm not speaking as somebody who is who has close relationship with you. But I am speaking as a father to my children right now. yes. Makikita ko kasi, sir, na alam mo, ang Pilipinas ay parang isang pasyente na ngayon ay gumagaling na dahil merong isang Dr. Duterte. Ngayon, nang gumagaling na, paubos na naman yung panahon ng Dr. Duterte. So, yung decision mo, sir, na sabi mo na tatakbo ka bilang Vice Presidente ay napaka-timely po dahil kahit na hindi na ikaw magiging main doctor sa isang pasyente na Pilipinas, ay you will be acting as assistant doctor na malaki pa rin ang role mo para sa ikakagaling ng pasyente na Pilipinas. So yun lang po, sir, ang gusto lang ko ipaabot sa imo ha. Yun lang gusto ko ipaparating sa iyo na maraming mga bata ngayon na nag-i-enjoy
sa peace and order na nakakamit natin through your leadership, through your administration. Mga bata ngayon ay tuwang-tuwa na at hindi sila takot maglalakad sa kalsada kahit na yung mga parents hindi na hinahatid, sinusundo yung mga anak nila papunta sa eskwelahan dahil takot na maraming adik, maraming kriminal sa palibot. Napakalaki po ang diferensya, sir. Kaya sana you will be considering your decision seriously na talagang tatakbo ka as a Vice President regardless kung sino ang maging presidente mo. Senator Bongo is very much qualified and hindi ko na banggitin, baka mamaya magalit sa akin si Mayor Inday na andyan din, baka magbagong isip, but whatever happens, kung sino man, basta andyan ka, sir, sigurado akong gagaling itong pasyente na Pilipinas ang pangalan kapag andyan si Dr. Duterte kahit na assistant doctor naman lang siya bilang vice presidente. Yun lang, sir. Salamat at magandang gabi sa ating lahat. Salamat, Senator De La Rosa. Sino ang next? Mr. President, may I call on Franklin Quijano to say something. Then after si Senator Tolentino and our Secgen Matibag. Perhaps if we recall, during our campaigns, we had 5 goals, 5 strategies: anti-drugs, anti-criminality, anti-poverty, etc. And so, together with the old guards of the PDP who had an unfortunate fate of being dismissed from the party because of the leadership which favored the aspirants of Jensen, I think the signal of Big Garcia is just very unstable. We would like to say that we have decided to really support your leadership. And with these 5 strategies that we have pointed out, strategy without continuity is not strategy. So we are saying we hope that you will consider that plea from the old guards and the PDP as a whole to really push for the continuity. And of course, we are worried that because the leadership that favored the aspirants of Jensen would still want to destabilize the party, we would like to entrust, we hope that Secretary Al will act as an interim leader and president perhaps, so that by the time we will have our party meeting in July or even the assembly, we would already define a new slate of strong leaders who will bring us to the forefront of solving our problems. Mr. President, ang mga drug lords nagbakasyon lang og 6 years. Pagkadili ni mo ni tiwason, mubalik na silang mga problema nato. So I hope we will consider all this, and I have the support of Big Garcia, whose signal is very weak. And we would like to tell you that maningkamot gapon mig libot sa tibok Pilipinas, bahalag way kwartahay, just so your leadership will be sustained. Salamat kayo, Mr. President. It's a very timely advice to everybody. The next. Mayor, can we hear from Senator Tolentino, Turn. please? It's your turn. Sir, I understand there's still going to be an IATF meeting. Sir, naalala ko this is personal, but I hope this will be germane to the discussion. I still remember latter part of 2014, or was it early 2015, I was with you in Davao. It was almost midnight. We were going up a hilly area, going to your TV program to be taped, Gikan sa Masa. And then I asked you, Sir, ano yung nandito sa nadaanan natin? After the program, sabi nyo, Francis, bukas punta ka dyan. Magdasal ka dyan.
Bakit, sir? Sabi niyo sa akin noon, I can still vividly recall, alam mo, Francis, lahat ng problema ko sa buhay, nagdasal ako dyan. Pagkuha ko ng bar exam, according to you, personal problems, dasal ako dyan. Punta ka dyan bukas na umaga. So, what I did, Mr. President, ngayon ko lang sinasabi sa inyo ito, in front of our party mates, the following day, yun yung unang ginawa ko. Nagpahatid, sir, ako doon sa Shrine. Pagpasok ko doon, pinaalis yung sapatos. Wala naman masyadong church dito. Luhod ka lang. I could just imagine during my short stint there in that shrine, ano kaya ang ginawa ni Mayor dito? So nakadadasal si Mayor Duterte. And now I can, while others were discussing, I can relate that with all the incidents of your life, calling the aid of the Almighty when you are in a crossroad of deciding. So after having heard all of the voices of our party mates, I think, Mr. President, it's now your call, and I think you will again go to that place. Yes, correct. Before Right. you decide, heed the call of your party mates, heed the call of history, and carry the torch of continuity as well as the call of national interest. I still remember that place, Mr. President. After going to that place, I think, Mr. President, you will be giving us your marching orders, and you will have decided deeply, and I know you will, and I have been saying this, you're one of the most religious persons I've ever met. Kaya yung sinasabi nila na nagmumura si Presidente lagi nagdadasal. I think, Mr. President, after that, and we are only 86 days away from the filing of the certificate of candidacy, you will have made the rightful decision for the Filipino nation. Daghang salamat po, Mr. President. So ako, tama yan tol. Diyos lang. Next that we'd like to call Mr. President is our MMDA Chairman, Abalos. Benor Abalos, please. Nagsisimba yan. Sir, nagsisimba po ako. Pero, Mr. President, magandang gabi po sa mga kasama. Alam niyo, sir, siguro isa lang kung masasabi ko, no? Kasi lahat po talaga nagawa niyo sa Metro Manila. Yung infrastructure dito, grabe. Yung ginawa ni Secretary Tugade sa mga bus, nilagay sa kaliwa, nawala yung, talagang bumilis po talaga ang traffic. Yung mga infrastructure na mga tulay, mga kalye ni Secretary Villar, no? Talagang wala na hong makakapantay doon, Mr. President. At hindi lamang yun, yung subway. Walang presidente sa kasaysayan ng Pilipinas na talaga nagtangka niyan. Pero under your presidency, Mr. President. And of course, yung peace and order, ang laki na nangyari rito. Yung sweldo ng mga pulis, ng mga sundalo, inulan yung kapakanan po nila. Na, talagang damang-dama po rito sa Kalakang, Maynila. No? In fact, ang masasabi ko lang po, isa lang. Sa kasaysayan ng Pilipinas, last September 2020, kayo po ang naka 91%. 91% satisfaction rating, the highest in the history. So that alone would really show, Mr. President, talagang lahat naniniwala sa liderato ninyo. So there must really be continuity. At babayaan niyo hong sabihin ko ito sa lahat. Alam niyo, sir, July ngayon mag-iisang taon na. No? Magbe-birthday na po ako at yung birthday ko na yun ay sumabay po na na-ospital yung mga magulang ko. Kaya doon po ako sa ospital. Nagagaw buhay po sila. Kung merong taong ang talagang malaki ang utang na loob ng aming pamilya ay kayo po yun at si Senator Bongo. Hindi po namin makakalimutan yun. Kaya po ang pamilya namin, sa abot na makakaya po namin, nasa likod nyo po kami. Hindi lang kayong mabait na tao, kundi talaga yung lideratong pinakita nyo po sa Pilipinas. No? Mga anak po ninyo. Nasa likod po kami. Maraming salamat, Mr. President. Thank you, Ben. Al, sinong sunod? Mike Dino po. Mr. Mayor President. Yes, Yes, sir. Everything has been said and done. Sinabi na nila lahat why you should run.
But very simple lang sasabihin ko po. The reason why you should run is because you are the unifying factor of the group. Ikaw ang unifying factor. Kung wala ka, sigurado, ewan ko anong mangyayari, hindi ko alam po. And of course, you want to have sabi mo nga, na presidente na gusto mo na komportable ka at the same time na who can work with you in tandem. And alam mo, sa totoo lang, he has been working with you for the longest time. He has been with you for more than 23 years. And I know the best person for that. Na komportable ka, alam ko. Tapos komportable rin kaming lahat. Pati yung mga LGUs, lahat komportable kami. Walang iba kundi Senator, si Senator Kuya Bongo. Dagang salamat po. Who's next? Kung pwede po, Mayor, si Mayor Olivares naman po to represent ng Mayor dahil narinig na po natin ng mga governor, so Mayor Olivares naman po. Magandang gabi po, Mr. President. Pati Yes, po sir. sa ating mga party mates po natin sa PDP. Isa lang pong sasabihin ko po, Mr. President, ito pong tungkol sa pandemic. Alam naman po natin, yung pong epicenter ng pandemic ay dito po sa Metro Manila. Pero without your guidance, yung pong leadership po ninyo, tingin ko po, kami pong 17 mayor, hindi po namin magagampanan yung pong ating pong dapat gawin para dito sa pandemic na ito. At sa tulong po ng lahat po ng ating ahensya, mula po sa ating DSWD, yung pagbigay ng tulong, sa DOH po natin, at yung kabuuan ng IATF po natin, pababa na po yung ating kaso dito po sa Metro Manila at ultimately makontain na po natin dito po sa National Capital Region. Gusto ko lang po ipaalam, Mr. President, kung babalikan po natin, i-recall po natin yung 2019 election, lahat po ng in-endorse po ninyo na senator, if not all, majority po nanalo po talaga. So ano po ibig sabihin po to? Tinitignan po ng taong bayan yung pong ginawa po ninyo at ang hinahanap po nila yung continuity ng yung liderato para lalo po natin may angat ang ating pong bansa. Yun lang po, Mr. President, at kami po ay nananawagan po sa inyo na sana po yung pong pagtakbo po ninyo ng Vice President at pagpili po ninyo ng ating Presidente ay may lagay niyo po sa isipan para po for the good of our country. Magandang gabi po sa inyo po. Thank you, Mayor. Ang sunod po, Mayor, yun naman po babae naman po ang pagkanin natin, si Amy Neri po. Amy, if you're ready. If ever po na pumili po kayo, yung pong sinabi niyo po sa akin, Mr. President, in 2012, na the public servant is the one who loves the people, is si Senator Bongo po, Mr. President. Kaya po, malaki po at buong support po kami sa inyo ni Senator Bongo at kayo po, Mr. President. Magandang gabi po. Yan that is his paradigm. He has been with me for 23 years. Kaya natuto siya So, next, Mr. President, can we call on CAPSEC, Carlo Nograles, to say something? CAPSEC. Maayong gabi, Mr. President. Mr. President, kami sa partidong PDP ay nananawagan na kailangan mo po talagang magpatuloy ng serbisyo mo pagka-Vice President po. Dahil itong pagbabago na ginawa mo para sa ating bansa, para sa ating mga kababayan, ay kailangan ipagpatuloy po talaga. At gaya ng sabi namin lahat, Sir, Mr. President, I hope that you will really run and we will really make sure wala kang magiging kalaban sa Vice President, sir. Guaranteed. Walang tatakbo for Vice President against you. So ang decision mo na lang, sir, kung sino yung gusto mo maging Pangulo na tutulong sa'yo. Maraming salamat po. Thank you. Sino pa? Mahal na Pangulo, marami pa akong gustong magsalita. Halos lahat ng nag-a-attend gusto kumbinsihin kayong tumakbo pagka-Vice Pangulo. Kung pahintulutan po ninyo, tawagin po natin ito pong chairman ng Governors League, si Governor Dax Kua, Mr. President. Salamat po.
Mr. President at Secretary Cusi, sa lahat ng secretaries at senador, Senator Bongo, kasamahan sa partido. Mr. President, di ko na po pahabain. Gusto ko lang po banggitin at magpasalamat sa inyo dahil sa inyong panunungkulan sa ating bayan at pagsisilbi sa ating mga kapwa Pilipino. Naramdaman po namin, lalong-lalo na po kami sa mga lokal na pamahalaan. Tinatrato nyo kami bilang kapantay, kaibigan, bilang mga anak niyo. At na tumatagos po sa puso yon, Mr. President. Nararamdaman ng mga mayors yan, nararamdaman ng mga gobernador, ng mga kapitan, yung inyong mga pa-Christmas sa mga barangay officials, wala pa pong Pangulong nakapagpagawa nun. Sa tulong ninyo ni Senator Bongo, napapagamot po natin sa mga malasakit centers. Alam ko pong paulit-ulit na po at alam nyo na rin po ang mga magagandang nagawa ninyo para sa taong bayan. Nagpapasalamat lang po kami mga lokal na opisyal dahil sa panahon ninyo, nararamdaman namin na nauunawaan nyo kami at talagang pinakikinggan. Yung inyong mga suporta, ayuda sa mga lokal na pamahalaan, yung inyong mga polisiya na pinakikinggan din po kami at binibigyan ng chance ang tumulong at makiambag sa inyong administrasyon. Salamat po. Mr. President, panghuli na lang, ako rin po ay isang ama, ang mga anak ko ay batang-bata pa. At sa panahon ng COVID ngayon, ang nararamdaman ko kasi, at siguro milyong-milyong Pilipino nakakaramdam, ay nangamba kung ano bang mangyayari sa COVID. Ang mga ibang Pilipino po hindi kaanong interesado sa politika dahil ang karaniwang tao iniisip nila kabuhayan, pagkain, edukasyon ng anak nila, ano bang mangyayari sa buhay. So, kaya po siguro kaming mga nasa lokal at siguro mamamayan din, tiwala po sa inyo. Tulad na sinabi ni Kapsek, yung iba pong nagsalita kanina, tiwala kami sa inyo at kung kami lang mamimili, kayo ang aming ama na gusto namin na magpatuloy ang inyong serbisyo dahil naaasahan po namin kayo. At alam ko po, tulad kong isang ama rin ng maliliit na anak ko at ama naming lalawigan, kapag nakiusap ang inyong mga anak, Mr. President, alam ko pong mahirap tumanggi. At alam kong mabigat sa puso ninyo na kahit gusto nyo rin magpahinga, gusto nyo rin ng panahon sa pamilya at sarili ninyo, kapag nakiusap po kaming mga kaibigan ninyo at mga anak ninyo sa serbisyo, alam kong siseryosohin ninyo at sana makapili kayo ng isang partner na tunay na katuwang ninyo na talagang magiging kapartner ninyo para ipagpatuloy ang maganda ninyong nasimulan para mawala din yung pangamba ng ordinaryong Pilipino sa kabila ng lahat ng pandemya nito. Mr. President, bilang mga anak ninyo, naglalambing kami. Sana po talaga pakinggan ninyo ang aming panawagan. Maraming salamat po, sir. Before we close, for our closing statement, I would call on our acting Secretary General, Attorney Melvin Matibag. But before that, we would like to remind or invite you for this coming assembly, the council meeting on July 16 and the assembly on July 17 that would formalize everything that we are planning, Mr. President. Yes, I have it on my calendar. Okay. So, may acting Secjan? Yeah. Mr. President, Senator Bongo, Senator Tolentino, and everybody. Good evening. Sir, maraming salamat po sa opportunity for us to speak with you regarding party matters. Kung ano man po yung nababalitaan ninyo at mga concerns sa partido, we are standing behind you at rest assured po na we will protect the party hanggat yung po ang instruction ninyo. Gaya po ng sinabi ng lahat, we are waiting for your marching order and you're the single person that unites the party. Kaya po kami lahat nandirito ngayon kung bakit po kami PDP-Laban dahil po sa inyo, mahal na Pangulo. Kaya naman po ang panawagan namin na kayo tumakbong pangalawang Pangulo at kayo po ang pumili na inyong mga kasama, ay naniniwala po kami na itong lalong mag-unite at magpapalakas po sa ating partido.
At yung pong mga administrative matter naman po ng partido, rest assured po, sa pangunguna po ni Secretary Cusi at sa tulong po ng mga kasama, ay amin po itong inaayos upang maproteksyonan po hindi lamang po yung ating mga magiging national na candidates, pero lalong higit po ang ating po mga local candidates mula po sa mga governor, mayors, councilors, board members, vice governors, at lahat po ng mga tatakbo rin kongresista. Sa ngayon po, tayo po ay may 43 na governors na PDP-Laban, 59 congressmen, 5 pong senador. Sana po 5 pa rin. Hindi po natin alam kung ano mangyayari sa darating na panahon. And I'd like to reiterate our invitation po sa July 16 and 17. At salamat po sa guidance ninyo dahil noong May 31, kami po ay nakapagpasa ng mga resolusyon upang palakasin po ang ating partido. Asahan po ninyo, mahal na Pangulo, na ang buong liderato at membership po ng PDP-Laban ay nakasuporta po kung ano man po ang inyong maging desisyon. At sinisiguro po namin ng inyo pong magiging tandem kung sino man po ang makasama ninyo, kung kayo po yung magdesisyong pangalawang Pangulo, hindi po tayo magpapatalo at nakahanda po tayo ipagpatuloy ang inyo pong sinimulan hanggang 2022 and beyond. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, at maraming salamat po sa inyong lahat. With that, I would say that thank you for your presence. Thank you for your narratives to further educate the party. And of course, your desire to be one in the party sa PDP. Now, there is a rift. Nobody can deny it. But we'll just have to do it the legal way. Kung wala nang iba. We do not want to fight a messy thing with the other side. Pero kung padaan na lang natin sa legal. Because problema dyan sa accreditation, maya kung sino talaga ang may gusto. So parang ganon. So who gets what for the party. So yan lang po, and I'm very happy we met again, and we will have a further consultation before the July meet, para pagdating doon, alam na natin ang gawin natin. We will not be scrambling kung what's next. Hindi naman fixed scenario, pero we do not control the march there, but the sequence of arriving at whatever resolution might be passed on that day. Thank you.